So, habang nagtotoo itong mga meat natin, guys, prepare ko naman yung mga gulay. Hirap kasi maglinis kapag yung mga tumigas na yung mga, you know, dumi. Kaya, sa nangihingi po ng recipe ng beef tapa. Ito lang siya. Alright guys, so tapos na po akong mag-meal prep and ito po ang ating kinalabasan ng ating meal preparation. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, ayan, ay same day pa rin po sa previous vlog. Pero, I will be doing a meal prep kasi mag-duty ako ng night ng Friday, Saturday, Sunday. Off ko ng Monday and then Tuesday will be another night shift again hanggang Wednesday. So, it will be like mind-blowing kung alam mo yun, yung pagod ka na, antok ka na, tapos magluluto ka pa. So, what I'm aiming is, alam mo yun, yung iluluto ko na yung mga pang-dinner or pang-lunch ko. Tapos, kapag galing na akong duty, magpapainit na lang tayo, sis. Kasi hindi ko naman kailangan magbaon kasi night shift. So, may mga binili na rin ako dyan ng mga cookies, coffee, and all that para sa night shift na snack ko if ever na magutuman ako during night shift. So, yun lang guys. Samahan nyo ako ngayon. Mag-meal prep po tayo. So, ang lulutuin ko guys is Shanghai, bistek, beef tapa, adobo. Parang yun lang. Yun lang naman ang kailangan ko. So, habang nagtotoo itong mga meat natin guys, prepare ko naman yung mga gulay. Naku, nahulog ang carrots. Nahulog ang carrots sa sink. Sa drainage. Kailangan nating i-on ang garbage disposal. Yan, wala na siya. Yan guys, so kakatapos ko lang mag-prepare, natapos ko na rin yung kissing booth. Nag-prepare lang ako ng onion. Ito minced onion para siya sa Shanghai. Tapos yung onion rings para sa bistek. Ginger and garlic para sa adobo. Tapos ito yung grated carrots para sa Shanghai. Tapos ito yung para sa potato and carrots para sa caldereta. So I still need more onion para sa caldereta. Okay guys, so while waiting po na mato ang ating mga meat, magluluto lang ako ng parang ginisa na egg. Pang breakfast din. Para pagdating ko galing night shift, diba? Perfect. Mag-ano na lang po tayo. Magre-reheat na lang po tayo ng ulam. Diba? Iba't ibang slices. May mince, may parang cubes, may ring. Ito naman yung gusto ko kapag ginisa. Yung ganito lang. Para maluto na siya. And then, lalagyan natin siya ng patis. Ayan na guys, as you can see, ay may durog na po ang kamatis natin. At luto na rin po ang ating onion. So, lalagay ko lang yung egg. Ayan guys, so tapos na po siya. Luto na siya. Ita-transfer lang natin dito sa, dito sa bowl. Para mamaya, pag malamig na, ano ba yan? Tatapon naman. Pag malamig na to transfer, nalagyan na natin siya sa ref. Linisin lang natin ang ating stove. Para, hirap kasi maglinis kapag yung mga tumigas na yung mga, you know, dumi. Kaya, linis after. So, ito na guys, na-slice ko na po yung ating beef. Hindi ko alam kung 1 kilo ata mahigit to. So, ito, yung para siyang mga cubes na ganyan. This will be for the caldereta. Ito yung gustong-gusto ko sa beef na to guys, yung beef chuck ba yun? Wait lang, nasa ano ko na kasi. Nasa basurahan na. Kasi may mga konting fat siya. So, yan. Tapos, madali ko din siyang in-slice kasi una, sharp yung aking knife. Pangalawa, medyo matigas pa siya. So, hindi nagmo-move yung meat. So, very easy to slice. Ayan, para to sa ating caldereta. And then, ito naman guys, yung parang square. Para maiba lang na medyo maninipis, pero hindi sobrang nipis. Ito naman guys, para sa adobo. And then, ito, yung para siyang spam ang itsura. Yung maninipis na ganyan. Wait lang. Maninipis ba to? Ito, parang ganyan. O, diba? Ganyan ang pang-slice ko, sis. Ito para sa bistek. Bistek Tagalog. Tapos, ito naman para sa tapa na i-marinate ko. So, yun guys. So, meron po tayong 4 na
Actually, parang hindi lang 4 na meal ito. Grabe, sobrang dami nito. Hindi ko kaya na ubusin yung isang ganito sa isang kainan lang. So, yan. May 4 tayo na putahe para sa beef. So, for the chicken naman, guys, gagawin ko lang to na adobo na yung walang patatas. So, ano bang gagawin ko? Parang i-score ko lang siya. Hiwaan ko lang siya konti para mas madali siya. So, ito naman guys, i-prepare ko ngayon yung para sa beef tapa. So, what we need is a little bit of, wag na pala. Ito na lang, garlic powder na lang. Pero parang mas masarap talaga yung may ganito. Yung may mabababad talaga na garlic. Yan, konting garlic lang. Soy sauce and vinegar. Ayan. Pwede siya actually lime gamitin nyo. Mas gusto ko lang kasi yung vinegar kasi mas matagal siya na pwedeng ma-preserve. Ayan. So, any food that has vinegar, mas matagal talaga siya na pre-preserve. So, lagyan lang natin siya ng madaming soy sauce as much as possible. Yung sana kayang i-cover yung meat. So, ayusin lang natin siya. For the black pepper, sa nangihingi po ng recipe ng beef tapa. Ito lang siya. Konti lang na vinegar. Naririnig ko yung mga bata sa kapitbahay. So, ito naman guys, hindi ko pa siya lulutuin ngayon. Ginawa ko lang to para meron akong maluto pag nagmamadali ako for breakfast. So, next naman guys ay yung ating pong bistek. So, ito na naman yung bistek natin. Yung maninipis lang din yung pagkaka-slice niya. Yung ganyan lang din. Mamarinade lang natin siya before natin siya iluto mamaya. Lagyan lang din natin siya ng toyo. Actually, if you can do it the night before, that's better. Plus lime, and then black pepper pala. Yan. So, iset aside lang natin to habang nagmamarinade siya. Habang nagluluto tayo ng ibang ulam. Pala guys, I changed my mind. Hindi na po pala ako mag-chicken adobo kasi lahat na lang may toyo. Ang gagawin ko na lang is dakdoritang kasi meron naman ako ditong gochujang. So, yun ang ating lulutuin instead of chicken adobo. Ayan guys, so tingnan nyo naman yung manok. Napakalalaki masyado. Ito yung sandok ko ha. Napakalaki masyado. Ang hirap ko tuloy lutuin kasi maliit na tong tong kaserola. Ongoing na guys, ang naluluto yung ating chicken. Nire-reduce ko na lang yung sabaw niya. And on the other side, ito naman po yung ating Shanghai. Nagbabalot na ako guys. Ayan. Alright guys, so tapos na po akong mag-meal prep. And ito po ang ating kinalabasan ng ating meal preparation. We have here the beef adobo. Ayan. Tapos ito yung beef tapa na nakamarinate pa lang siya. Ito yung ginisang egg na pwede siyang pang breakfast. And then I have here 2 servings. Actually, parang 4 servings yan. Hindi ko kayang ubusin tong isang ganito guys in 1 serving of caldereta. Ayan, caldereta. Tapos ito, gumawa ko ng beef Shanghai. 10 pieces to, pero I already have 10 pieces in a ziplock dun sa freezer. And then here's my bistek Tagalog. And then this one is the chicken dakdoritang, which is a Korean chicken stew. Parang ganyan. And then here, gumawa na rin ako guys ng siomai for steam, for fry, or pwede ding isahog siya sa molo na nagaya ko lang din sa roommate ko kay Rhea. Shout out kay Rhea. Ayan, so gumawa na ako. So all in all guys, parang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 9. So, mga more than 10 po ito na serving of food. So, ayan, yung nagawa natin. Grabe guys, ang tagal ko. Parang 3 or 4 hours ako naggumawa. Dahil na rin dito sa lumpia, tsaka dito sa Shanghai, tsaka dito sa ano ba tawag dito? Siomai. Sobrang hirap gawin. Parang it takes time para gawin. Hindi sila mahirap, but it takes time. Yan. Ilalagay ko lang sila sa mga dapat nilang kalagyan. Itong, ba yan? Hirap ilak, ha? Alright, itong egg na ginisa, naka-bowl lang kasi siya. So, cover ko na lang muna siya ng aluminum foil kasi yan ay ulamin ko bukas ng umaga. Pero madali lang. Ilalagay ko na sila sa fridge or sa freezer. Depende kung anong ano nila. Anong ganap sa kanila. Ilalagay ko siya guys sa freezer kasi pini-freeze lang naman talaga to. Okay. Ito pala guys yung extra na 10 pieces ng mga Shanghai kanina. Ginanyan ko na kasi wala na kasi mapaglagyan na baonan eh. Grabe no, ang haba ng oras na gumawa ako, mag-prepare ng ganito. But this one is better na kaysa yung parang nagmamadali ako, yung antok na ako, tapos hindi ako makakain ng maayos or whatsoever, or malate ako sa work. So, eto, mas okay na yung ganito na mag-spend ako ng time ko for my meal prep during my off para, yun, para mas okay ang budgeting natin ng time. Ito ko lang yung freezer ko guys. So, ito na yun, yung mga food ko na prepared na. Ayan. Ito hindi pa luto to. Chicken tong mga to eh. So, at least mga easy to cook na yung mga nandyan. Painit na lang. Ito naman yung fridge ko na guys. So, prepared na rin halos. Andito naman na yung mga ano ko. Tas may fruit pa pala ako dyan. Tsaka yung mga kung ano-ano pa, diba? At least may mga pagkain. Uy! May bangus pa ako dun. Kailangan ipaharap ko ito para you know, oh my God. Para makita ko siya. Siguro kainin ko yan lunch bukas. And, yun. Prepared na lahat, guys. Ready for duty na, mga madams. Kain na tayo, guys. So, may ulam is the duck doritang na isang chicken. Tapos, titikman natin yung ginawa natin parang siomai. Sasawsaw natin sa orange. Kasi, di ba ang asim ng orange kanina. Nilagyan ko ng soy sauce. Tsaka yung sambal olek na chili paste. Ayan. And I only have water here. So, kain na tayo, guys. Hey everyone! Before you go, magsha-shoutout lang po muna tayo as promised sa mga nag-comment po sa aking video na transacting for my apartment bills dito po sa Amerika. Ayan. So, shoutout po sa may mga bago tayo. Ay, meron tayo. Shoutout po kay Sis Mariam V. Nakaka-enjoy po vlog nyo. Keep vlogging, sis. Sabi niya, thank you so much po. Ayan, and then kay mga consistent po natin na mga taga-comment. Ayan po si Raymond Caberto, Manilyn Gonzalez, and kay Ronnie Caberto. Ayan, thank you so much po sa laging panonood and pag-comment sa aking mga videos. And if you wanna be included po sa susunod na vlogs, just comment on this video. And sure na mai-include po kayo sa susunod na mga vlogs. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And syempre, i-hit nyo yung notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload the video here on this channel. And thank you so much again, guys. I'll talk to you guys on the next one. Bye!